So yun na nga guys, papakilala ko sa inyo yung mga aking kaibigang miniature na na one piece. So ito si Sabo, kumparing Sabo. Si kumparing Hank, si kumparing Soros, si kumparing Lo, si kumparing Bowa, si Idol Luffy, si Chopper sa Alzani. So guys, kaway kayo sa viewers. Wow! Kaway. So, i-share ko lang sa inyo yung aking mga miniature collection. At sana nagustuhan niyo yung mga tsura nila. Ako, pag di nyo nagustuhan yung tsura ko, sana na lang kayo. Bala ko silang dagdagan kung sakaling hindi ko sila mabenta. So, yun lang muna. Papakita ko sa inyo. Lalabas tayo mamaya guys. Swing! As of now guys, nakuha na natin yung body chest mount natin saka yung microphone natin para hindi na yung tuwing nagbabike ako is puro yung pumapasok sa aking microphone kasi nasa harap siya ng bike lagi kapag nagbablog ako. Kaya ito, bumili ako ng body chest mount para hindi tayo mahirapan. Dito natin siya ilalagay. So, unboxing natin to guys. Panoorin nyo. Salamat Shopee for Shopee. So guys, bubuksan natin guys. Bottom by Copy One Piece Miniature. So guys, is body mount. Ayun si Luffy guys. Sigawan siya. Okay, mahulog. Sira kayo. Hindi ko ay dyan. So guys, eto na guys. Medyo may ginawala tayo sa dito. Yan. Open na natin siya guys. So bukas, maayos na yung shot ko ng vlog kasi meron na tayo itong body mount hindi tayo mahihirapan. Hindi, assemble pa talaga. So guys, shot natin. Ano ba to? Wala kasi nito sa Ayan. So, ganito tayo na. Ayan guys. We are just ito lang din siya. Tapos, ito. Natulog natin.
Good. Wala ba itong tumasang turuan? Pero hindi. Hipit ang mabot. At huwag mahihiyang magtanong. Pumasok. Malit. Ambil. Ingat. Ambil guys. Ini ba yun? Balik. Yan. Wala kasing ganito galing China. May virus. Pero na-dissolve na. Gasa na ng sabon. Yun! Teneng! Paano natin lalagay yung cellphone? Dyan yung cellphone. So yung mic naman yung bubuksan natin, guys. So yun na, tapos na tayo mag Pasok na natin. Huwag bato yung laman, Shopee for City. Bato! Guys, natin siya guys. Okay. Malit ng microphone. Hindi na tayo, maganda na yung audio natin kapag kasalita. Hindi dali natin. Patao na siya. Tapos kaya na. So, yun na nga guys. Yung ating unboxing. Unboxing my chest body mount and may... ano tawag dito? Basta mic. So, guys, bukas ko na lang ipapakita sa inyo yung shot ng ating body test man kung paano maayos yung ating kuha nito guys.
Kasi dati, ito yung improvise ko na ginawa. Dele, gumawa tayo ng improvise na na body chest mount, kaso supply topping. Tignan mo yung pinagagawa ko rito. Binigitan ko ng tapos tinahi ko dun sa may cellphone holder, cellphone casing. Tapos yan, kapag ginagano ko lang sa tagilid. Yan, pag ganyan. Kaya yung mga kuha ko patagilid, tapos nakayoko minsan, kaya yung baba nakikita, yung lupa lang. Tapos ito, yung nilagyan ko nito takip ng ketchup, hindi ko ganun pa rin, nakayoko pa rin. Kaya naghanap ako sa sa internet ng body mount na. Kaya yan, success, meron na tayo. So hindi na tayo mahirapan mag-shop gamit yung set natin. Si set pa lang gamit natin, guys. Wala pa tayong budget. Nag-uumpisa pa lang po ako ng vlog. Please, sana supportahan niyo po ako sa YouTube vlog. Gagalingan ko po habang tumatagal, lalo sumasarap. So guys, see you in my next vlog. Sana natawa kayo sa aking unboxing my body chest mount and my microphone. Ito, microphone with keypad. So dapat mo nila ng microphone, ito na lang inibig ko. Ganun din naka-discount pa ako. So yan na nga guys, ayan na yung actual footage ko kapag nakakabit sa body mount ko. So ilalagay natin sa harap yung return yung baba ko dito yan, masulat natin. Lagay natin sa harap. Actual footage natin. Bini. So papakilala ko sa inyo yung mga tropa ko, guys. Ito na yung actual footage na nakakabit na siya sa body mount. Ito si Idol Sabo, si Idol Shanks, si Idol Soro, si Lo, kaway ka naman, Lo. Kaway ka. Lapit ka. Ayun na si Lo. Si Kumaring Bawahan Cup. Nakaano pa yun. Tanggal natin yan para maganda. Si Idol Luffy. Idol Luffy, kaway mo sila. Uy, galaw mo yung ulo mo. Hello. So tapos na sayo kay cute na si Chopper. Huwag mo galit, Chopper, ha. Opo. Saka si Loverboy Sanji. May puso pa sa mata. Kita nyo? Siya lang ang taong may puso sa mata. So guys, salamat sa aking pinakita ko lang sa inyo yung mga miniture collection ko. So hopefully dumami pa sila pagtagal. Kasi bala ko mag-collection din One Piece. Hopefully sana makolect ko sila pag may budget na tayo at maayos na yung ating bansa dahil sa pandemic na to. Kaya guys, don't forget to like and subscribe sa aking channel, guys. Please support my channel, di ba? Kaway nga yan, kaway Luffy, kaway Chopper,
Kaway, Sanji. Wala, ay gumalaw ng ulo. Ito na lang. Kaway. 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 So, yun na. So, see you in my next vlog. Peace.